Let's go! Sila I'm good. And tanghali. Jana's Ganda TV. Mayaman kami. Fresh po ito. Alay. Hey! What's up? Muling nagbabalik si Papa Japs para ikay pasayahin! In this videos guys, narito tayo ngayon sa Alejandro E. Gamboa Elementary School para magpasaya ulit ng mga bata guys. Siyempre guys, bago nyan, nag-courtesy ko muna tayo sa ating principal na si Ma'am Melissa Cadorna para magpaalam sa lahat ng ating mga gawin guys, diba? To make sure na hindi maaabala yung pag-aaral ng mga bata. Nariyan na rin sa aking tabi si Ma'am Sherilyn Calusa para tabayan kami sa mga gagawin namin para maayos ang flow ng distribution. Sa maliit na paaralan ng Alejandro E. Gamboa Elementary School, narito ang mag-aaral na mabibigyan ng munting handog ni Papa Japs. At sa gayon din upang magbigay ng ngiti at kumustahin ang kanilang kalagayan. Ganun pa man, malaki sa akin ang paaralang ito kasi narito yung mga susunod na kabataan na alam kong magiging successful someday. Guys, for today's video, andito tayo sa Alejandro E. Gamboa. Ayan, dito lamang yan sa Mambog, lubong sa Nasinto, Pangasinan guys. Ayan, tara guys, samahan nyo ko para mag-usaya ulit ng mga bata. So ayun naman guys, kasama ko naman ngayon si Michelle Lan, ang ating pinakamagandang photographer for today's video. Ayan, dyan naman si Sumaring Cindy. At nariyan din si Joseph. At ang ating videographer naman ngayon si Miss Berna. Ayan, pakita ka naman Berna. Ayan guys, oh. Diba? Hello, Papa Japs. Hello, Papa Japs. Hello, Papa Japs. Hello, Papa Japs. So habang iniintay namin yung recess ng mga bata guys, nagkaroon ako ng time para mag-ikot-ikot sa kanilang paaralan para tignan yung mga pinagmamalaki nila dito. At the same time naman guys, prepare na namin yung mga foods para paglabas nila automatic distribute kaagad sa kanila. Nang sa gayon, hindi na sila maabala. So inuna namin itong Kinder, super cute nila guys. Oh, nakakatuwang pagmasdan yung mga munting ngiti nila. Hello guys, kumusta kayo? Halika kayo dito, dito kayo dito. Halika kayo dito. Kumusta naman kayo? Hindi nyo ba binibigyan ng sakit ng ulo, di ba? Kumusta naman yung pag-aaral nyo guys? Nag-aaral ba ng mabuti? Mabuti mag-aaral ng mabuti para paglaki natin, maganda yung future natin. Ano? So guys, hindi ko na patatagalin para hindi na rin kayo maabala. Nakakatuwa talagang pagmasdan yung mga bata guys. Sa munting bagay na ito, laki impact na yun sa kanila. Kaya guys, nakasanayan ko na magpaligaya ng mga bata. Kasi nung bata ako, every time na may bumibisita sa amin na visitors na namimigay ng mga foods, tapos sinabayan pa ng may cartoon character, hanggang ngayon hindi ko pa rin makalimutan yun. Kaya laking tuwa ko guys nung mga ngiti nila. Yun yung mga nagsisilbing inspirasyon sa akin para magkaroon pa ng school pantry at sa mga susunod pa. Ito din yung isa sa mga nagbibigay sa akin ng happiness to make them happy too. Kaya nagkaluwag-luwag na ako ng konti guys. Hindi na ako nagatubiling mamigay ng mga ganito. Hindi for my video. Hindi for the content lang. Hindi ganun guys. Kasi may pinanghugutan ako from my childhood. Kasi naranasan kong pumasok talaga ng walang baon dahil sa hirap ng buhay guys noon. As in walang-wala talaga. At dahil sa wala nga talaga, kailangan mo magtiis na magutom. Tapos uuwi kang masaya kasi nasisihan dahil andyan yung mga magulang mong nakangiti at nakaantabay sa paglaki mo. Kaya guys, habang andyan pa sila, ipakita mo na yung the best para sa kanila. Maraming salamat kids sa panahon nyo. Sana mag-aral kayo mabuti. Good morning po. Guys, kumusta na kayo pag-aaral nyo? Kilala mo sila. Kilala mo sila. Gaglan. Kanina narinig yung pangalan eh. Ay, si Papa Japs. Mga sana pila na kayo dito para hindi na tayo matagalan. So yun guys, kumusta naman yung pag-aaral nyo? Mabuti naman. So dapat din yung binibigyan ng sakit ng ulo si Madam Michelle, no? It's only now, now or never, now, now, forever, now, now or never, or never. It's only now, now or never, now, now, forever, now, now or never, or never.
Maraming salamat kids, hanggang sa muli nating pagkikita. Hello, good morning. Mabuti naman kung gano'n nag-aaral ba ng mabuti. Good. Dapat mag-aaral ng mabuti para sa future natin, pag-taglaki natin. Live for the moment. We can't go back now. It's only now, now or never, now, now forever, now, now or never, or never. It's only now, now or never, now, now forever, now, now or never, or never. Sa pagbibigay nyo ng ngiti sa akin guys, grabe, priceless na yun sa akin. Guys, nakaka-aaral ba kayo mabuti? Oo! Hindi ba pinapahirapan si Sir Marlon? Live for the moment. We can't go back now. It's only now, now or never, now, now forever, now, now or never, or never. It's only now, now or never, now, now forever, now, now or never, or never. Guys, sana napasaya ko ngayon yung araw. Guys, pinapahirapan niyo ba si Madam Fatima sa inyong pag-aaral? Hindi naman. Ay, Forget the past. Live for the moment. We can't go back now. It's only now, now or never, now, now forever, now, now or never, or never. It's only now, now or never, now, now forever, now, now or never, or never.
Good morning po. Kaligayahan sa inyong paaralan. Thank you so much, kids. Grabe, nag-enjoy ako sa inyo. Worth it yung pagpunta ko sa inyong paaralan kasi binigyan nyo pa ako ng masigabong performance. Oh yeah, grabe. Kaya thank you so much ulit, Alejandro E. Gamboa Elementary School. Hanggang sa muli kong pagbabalik sa inyong munting paaralan. Madlang people mabuhay. Alejandro! Alejandro! Hello, madlang people mabuhay. Alejandro! Alejandro! Ayun, thank you so much po. Ayan, thank you so much. Bye! So this is Papa Jobs. And that's your story. Yay! So this is Papa Jobs. Tingnan nyo naman guys, oh, yung mga ngiting ito. It gives me strength, happiness, and vibes to make more videos para sa inyong lahat. Yung mga ngiting yan, priceless guys. Wala man tayong marangayang pamumuhay. Eto na oh. Nakikita ko na yung mga ngiting walang halaga at kapantay na anuman. Palagi niyong tatandaan na hindi man tayo pinagpala ng magandang pamumuhay,
Pinagpala naman tayo ng mga magulang nating palaging nakaantabay sa lahat ng bagay. Kaya kids, uulitin ko ulit, mag-aral kayong mabuti ano. See you ulit soon. We love you everyone on my behalf. So bago ang lahat, magpapasalamat na muna ako sa mga suporta na nagbigay ng cash para mas marami pa tayong mapasaya. Balbalaga salamat at si Madam Mariel De Vera na may bahay ng ating mahal na Mayor Leo De Vera. Maraming salamat din po kay Sir RJ. Maraming salamat po. From the bottom of my heart, balbalaga salamat at si kayon amin. Kaya please do support my YouTube and Facebook account for more happiness and kindness for everyone. Huwag mo na rin kalimutang mag-subscribe, comment, and share para updated kayo sa lahat ng aming videos. This is Papa Japs and this my story.